Charot. Kami po ngayon ay magmumukbang kunwari ni ate kasi syempre ito try din po natin yung mukbang. Kaya lang, yung mukbang po namin for today is laham, tapos yung dilis po, at saka kamatis na sibuyas, at kanin kamatis white. At yan po si ate. Ate, kawin naman dyan. Ayan, nandiyan po si ate, yung kasama ko mukbang kunwari. Kasi wala kami magawa. So, ginising ko siya kasi para may kasama akong kumain. Then, ang hirap kumain pag walang kasama. Ganon. Ganon mga kalendidi. So, Mukbang pa kakain po kami. Kaya samahan niyo po kami kung paano po kumain ng malaki po ang bungang ganon. So, lapag po namin dyan. Hindi ko po alam kung anong oras kami matatapos. Pero, umpisahan po namin kumain. So, tingnan nyo na lang po. Wala pong twist. Kasi, kain-kain lang po. Kaya yun. Parate. Ang pinaka-paborito ko pong kainin is ito. Kasi, bihira lang po yung ganito dito sa Kuwait. So, parate. Kamay. Nagkakamay lang po ako at dito po ako naglagay ng kanin. Para naman po boodle fight. Kunwari, mukbang na boodle fight. Ayan. Siya pala wala na akong mali. Dito pala siya. Hindi ma-views si ate. Ha? Magpa-views ka naman sa mga viewers natin. Hirap i-views niya. Nagtatago kasi siya. So, tara ate, kain na tayo. Pati, tignan nyo na lang po kung paano ako kumain mga kalendidi. Tapos na yung oras natin. Ayan po. Pagkain mahirap. Hindi po kasi kami mayaman. Hindi po nandito po kami sa abroad. Marami po kami pera. Sinong mayaman? Si ate, malaki na yung ipon. Hindi ka tulad. Huwag mangganit ay kwarta, may ipon. Hindi ko alam i-translate yun. So, ayan. Walang pera? Sarap. Hindi po kasi kumakain si ate ng laham. Mag-review ko naman Hindi ka kita. Bada. Maulaw ko. Nahihiya daw siya. Pagka kumakain ka ng ganito, huwag ka pong mahiya-hiya. Dapat kapag kumain ka, ganito. Lubat ka na. Hindi pa. Mukbang challenge. Palaki yan ang bubig. At syempre, baka kami mabulunan. Nagdala na rin po ako ng juice para may juice isal. Alimutan ko yung tubig ko.
Itanong mo nga sa mga grupo mo kung may bayad sa Pilipinas ang ano, sabtis. Ah? Sabtis. Sa atin. Puro ano eh. Puro Ha? mga nasa abroad yung mga katin ko eh. May nasa Paris. Tanong mo sa kapatid mo. Ay, oo, may bayad yung subtest. Kaon. Ah, kaon. Mahal? Mm. Mag-usabtis kasi may gilagnat kasi. Bakit? Masabtis siya tapos para maanuhan na siya kung kailan siya operahan. May na natin tapos. Bawal sa YouTube. Yung mga komplikadong salita. Ay naku guys, pasensya na kayo. Gamit talaga ako kumain. Napagmay. Interview naman siya sa ate. Hmm? Interview natin sila ate at mga kalandidi. Ano naman masasabi mo ate sa ulam natin ngayon? Paborito ko to. Gaano kasarap yung ulam natin yan? Masarap pa ito sa lechon. Kamusta love life mo te? Putak lang. Pass ako dyan. Wala akong love life. Ayun. Mga kalindidi, Bawal wala ah. siyang love life. Bawal ako doon. Stricto. Buti na lang tayo Stricto mga mga kalambidi magulang lang. ko. Meron tayong love life kahit wala tayong dede. Bawal pa daw ako mag-boyfriend, sabi ng magulang ko. Wag daw muna. Strict yung parents niya. Sa Canada pag nasa tamang edad na ako. Pag wala na ngipon. At kung ano yung makikita yun dyan sa background namin, yan po yung pinakamagandang design po dito sa kwarto. Kaya, ayan guys. Mga kayamanan namin yan. Yung mga malita na yan, ang laman yan, mga ano, mga gold. Hindi naman. Nasa bag ko yun. Mga mamahalin yan. Baka yun dito. Ah, laman yung Granada. Sarap guys. Alam mo, sarap yung may kaibigan, di ba? Ay, oo. Hindi naman sa ng ano, kasi yung, alam mo ba yung, The best magkaroon ng kaibigan pero pumili po kayo ng tamang kaibigan kasi may mga kaibigan po na nasa harap nyo, okay sila, pero pag sa likod nyo, may nasasabi pala yung sila. kahit na marami kang pera, kailangan mo pa rin yung kaibigan. Huwag mong sabihin na may pera ka, hindi mo kailangan kaibigan mo. Kailangan mo yun. Kasi pag madapa ka dyan, maano ka dyan, sinong tutulong sa'yo? Wala. Ayan guys, tapos na po kaming nagmukbang ni ate. So, thank you po at shout out po sa family ko, sa family Fernandez,
sa family Maniralas, Liangco, at family De La Cruz, at sa family Pimentel, kila ate. So, magbababay na po kami, guys, ni ate. Sara na natin to. Sara na natin. Bye-bye, guys! Bye-bye.